pamilya mo. Mas pasok pa rin sa kulungan. Wala pang kapalit. Pagtitiklop to Kami nang bahala sa'yo. Nag-iipon na kami para may pagpiatsa kami sa kapatid mo. Huwag kang gagawa ng masama sa labas Sumunod ka lang sa lahat ng sasabihin ko. Walang masamang mangyayari sa'yo. Mamamatay at mamamatay ako dito kahit anong gawin ko. Huwag ka matakot. Isipin mo bang ang lahat ito? May hinahanap kami isang bata. Kasing edad kamukha niyang kasama niyo. Kailangan natin yung oras. Nahanap na nila tayo. Sumusumali sa grupo, di ba? Tayo mo na yan! Hindi pumapatay si Toto.